because of you. That's the sun in the sky. See action. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and today's video gagawin natin Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Glenn, and for today's video gagayahin natin si the Asia Songbird, Miss Regine Velasquez Alcasid. Misis na nga pala siya. Pangasawa nga pala si Oigo. And for today's video ay gagayahin natin si Miss Reg. Ang kaso, wala pang practice. Bahala na. Anong mangyayari sa mukha ko kung magagaya ko nga ba siya. Tapos, ito yung kagayahin ko si Miss Reg. Yan. Tapos, mahalaga na meron kang kasamang picture. Yan. Mahalaga na dapat meron kang katabing picture. Para may kasama ka. Na hindi ka nag-iisa. Yan. Simulan na natin yung ating makeup transformation at magsimula tayo sa paggamit ng moisturizer. Kailangan natin ng moisturizer kasi hindi naman tayo kagandahan. Bakit nga ba nagmo-moisturize? Kanta nga, alam mo na yun. Gamit tayo ng Fresh Skin Lab aloe vera. Yan. Kaya natin ng bahagya. Patayin ng bahagya. Tapos para medyo hindi mapansin yung kilay ko, medyo papanipisin ko siya, gagamit ako ng Maybelline New York full coverage. Try ko munang taklaban ng bahagya bago ako gumawa ng bagong kilay ni Miss Reg. Tayo nagmamaganda. Maybelline New York. Yan. Maybelline New York Super Stay 24 hours. Kahit magstay yan, iwan at iwan ang kanyang punyetang yan. Ito number 120 shade of classic ivory. Yan. I-work muna natin yung kilay ni Miss Reg. Ang kilay kasi ni Miss Reg ay pataas. Tapos, manipis. Pero, pinag-iisipan ko kasi kung aahitin ko na itong buong kilay ko eh. Comment down below kung gusto nyo ipaahit yung buong kilay ko. Bahala kayo dyan. Ating powder. I use this one, Fashion 21 Loose Powder. Nagkakahalagang 135 po siya sa CLP. Press natin ng bagay. Press. I love you press. Powder. I love you press. Powder. Bakit nga ba nagsiset ng powder? Para syempre, pag gumamit ka man ng mga ibang eyeshadows na darker colors, may malaglag man siya sa may baba o sa kung saan man parte, hindi ka na mahihirapang mag-white. Ganun. Alam mo yon? Gagamit ako ng pinakamaiksi kong eyebrow pencil na ano ba to? Everbilena to 120 sa NE. Ah shit, nasira na. Anong kailangan kong gawin? Pawang mga professional lang po ang gumagawa nito, no? Don't do this at home. Pawang mga professional lang po ang gumagamit nito at nito. Yan. Tasa-tasa ng bahagya. Lapit natin. Alam niyo po ba na kapag nagtatasa ako ng ganito, hindi ko na mamalaya na susugatan pala ako. Gaya ng ginawa mo sa akin, hindi ko na malayan wala ka na pala. Mwe. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. Wala, masyado na pataas. Kaya mag-alala. Pag napataas ng ganyan yung kilay ni Miss Reg, flat brush. Mga gatong flats. Gagamit tayo ng cream. Lilinisin lang natin siya. So, same din sa kabila. Tapos diba, itong ating peking kilay, tatakloban natin. Ayun, totoong kilay pala. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Pag malapit, dirty. Pag malayo, ay, effect na.
After nating magawa yung kilay, mag-start na tayo ngayon sa dito sa ating eyeshadow. Hanggang under eye. I use this one, itong aking NYX or NYX Invisible. Yan siya. Blend natin ng bagya. Kasi meron pa kasing tirang super stay dito kanina. Then, lagyan natin sa under eye. Setting powder. Gagamit ako sa kilay ko ng gamit tayo ng dark eyeshadow from this palette, itong nude palette. And this one. Hindi siya halatang gamit, no? Next one is yung kanyang eye. Yung mata kasi ni Ate Reg is paangat. This one, gagamit tayo ng shimmer para dun sa ating hindi nalagyan ng eyeshadow. Pinababasahin ko muna siya using this one. Fresh Skin Lab. Also sa ilalim. Usually kasi mata ni Miss Reg. O, di ba pataas siyang gano'n? Basta may something. Liquid eyeliner. Yung liquid eyeliner kasi ni Miss Reg ay kumbaga, ito yung aking original na eye. Dito natin siya ilalagay. Medyo tingnan niyo na lang. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. Gagamitin natin tong aking himpapaki. London, Paris, Tokyo, oh, shorty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just be in your sun's alright, girl. I want nobody but you. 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 If you haven't subscribed to my YouTube channel, just hit the red button, the subscribe button, and ring the bell for more updates. Don't hesitate to ask. Charot! Mag-like, comment, and share para kumalat ang video nito at nang makita nyo kung ano pa mga susunod kong videos.